Ayan. Ayan po, kulang pa. Mamaya-maya i-ano na natin sa mantika. Sige, abangan natin guys. Mamaya-maya ulit. Saka ito pa isa. Gawing hamonada. Minamarinate muna. Ayan, nakababad na. Nakahanda na. Saka ito naman, pork chop. Adobohin yata to. Ayan, minamarinate pa. Malamang adobohin to. Kasi wala namang ibang gagawin natin dito. Ayan. Saka ito na. Okay na siguro to. Iano na natin sa mantika to para magprituhin na o para mag crispy. Lechon kawali, gawin natin lechon kawali. Sarap ng pulutan guys. Ito, kaso lang walang pumupunta. Alanganin siguro sa oras, kaya yun, masolo ko lang talaga to. Ayan, ito na, piniprito na natin. Abangan na lang maya hanggat makrispy na to, tapos saka na natin hiwain. Ito na rin yung pork chop natin, naka-ready na din. So may nakasalang pa kasi kaya yan, babad muna. So, habang hindi pa tapos yung isa, hindi pa naluto yung hamonada. Yung kabila pala yung yung pinakita na nasa loob ng pressure cooker. Yan yung hamonada natin. Ayan guys, parang medyo crispy na to. Ayan, crispy na nga. Siguro pwede na siguro para maumpisahan na. Ayan yan kasi yung hamonada na sabi ko. Ito malambot na yata din siguro. Sige, bili ka na ng bili na. Ayan, yun, ito si Makmak naglaro. Isa nakablo, pinsan ko. Shout out Balls. Ayan guys, prituhin na natin yung yung pork chop. Ayan, para matapos na to. Yun, hanggat matapos to guys, saka na natin adobohin. Yan, medyo madami pa. Matagal-tagal pa. Naantay-antay lang. I guess medyo marami-rami pa. Baka abutin pa tayo ng mga nito, mga 20 minutes. Yan. So abangan na lang natin, maya tapos na yan. Ito na, tapos na lahat. So magisa na tayo ng mga rekado, bawang at saka sibuyas para adobohin na natin. Ayun. Ilagay na yung pork chop.
Oh, agoy. Sarap. Pulutan lang yan. Hindi ka talaga malasing na ito. Oh. Sige, okay na. Ayan na. Ayan na. Hinalo na. Mamaya, matikman na natin yan. Luto na yan eh. Nilagyan lang ng Ricardo yan. Okay guys, luto na. Okay na to. Na rin yung lechon kawali guys. Tadtarin na lang to. Ito na yung hamonada natin. Perfect. Oo. Ayan na, namula-pula na yung hamonada. Sarap na yan. Na. So, Hamonada. tikman na natin yan. Guys, yung Ayun. hamonada. Oh. Sus, lambot na. Oh. Yung malaki. Ayan, tapos na nahiwa-hiwa yung ano, yung Yung mahati-hati. lechon kawali. Ayan, simple lang yung ano, sasawa natin, Mang Tomas. At saka yung ketchup. Birthday boy na ang mag-ano. Nasa inyo na yan kung Slice. alin ang gusto nyo. Ayan, ayan yung hamonada. Ayan, hiwain na natin. Oh, malambot na. Okay, sarap niyan. Oh. Tsaka hiwain na din natin. Oh. Oh, lambot na nga. Oh. Kasya guys. Ang perfect ng pagkaano sa hamonada. Lambot. Kumain na nga yan si Makmak eh. Nahuli ka pa. Papa mo. Gusto ang pasok? Okay lang agad. Ayun lang. Pasok. Lambot. Ayun guys, simple lang yung ano natin, paggawa ng hamonada at saka yung adobo. So salamat kayo sa panonood.